Inini. Every time na marami magtanong sa akin sa kasama ko, bakit maputi ang kanyang ilok? Ano kaya ang nilagay sa kanya? Tingnan natin. Ito, nasakpan ko na. Gisibag ilok. Ay, sorry. Okay lang? Inini, dagang bigbisita. Dietitian natin dito. Nandito pala ang dietitian natin. Hi, dietitian. This is the Alma laser. Ito siya ay Award ko to. painless hair removal. So, diode kasi. Unlike sa laser. Inini. Laser pa rin siya. Tanawar ko. Samtang gikuwag ilok, nagbidyo-bidyo pang kanahan. Anong ginagawa nito? Gipisyal ang ilok. Mawala ang hair. Pangutanin ko muna anong masabi niya. Tapos pwede siya sa Inini. Kaputing ilok. Brazilian Boyzilian. Awang So, gusto procedure. mo pa Boyzilian, sir? Pwede. Boyzilian, tanggalan ang buhok sa unsa. Ay, adik ko anak kay wanay katul-katul. Di ko magpatangkal dito. Thank you, Sirad. Ay, Sirad anak ko ni. Tama-tama kay naghubo na. Di sulod magbalik ng iyang tig-aryos sa iyang ilok. Ing inini. Oh. This is really a big process when it comes to judicial, tingnan naman, judicial killing of the underarm. Ing inini, kau ba nato karon ng iyang doktor? Ambot lang siya nahuna-hunaan nga nagsuot mag-violet nga gloves. Saan ka si Barney? Nawara ko ng isa, oh. Parang nagikuwag ilok nga nagsilpi-silpi. Nawara ko ng itsura, oh. Kalami hulbuton sa gitabon-tabon. Kalami ba hulbuton na ning imong gitabon? Mao na nisugdan na kay Kokoy Keeyoh. Naglalis pag ang mga nurse kay nag-ilog sa gloves. Naglibog sila asal nang. Naglibog man, naglibog mo asinaw o iyang ilok. Nagpasabot lang nga puti siyang ilok. Awar godo. Ing inini. We will do the process kung unsaon pagtanggal. Kaya tawag ni ini? Hair removal. Alma Beauty hair removal. Alma Beauty. Ikan ngalin ng Alma Moreno. Alma Beauty hair removal. Ayaw isa-isa ha, daghana ka na. Unahan man siya niya. Magbuot magkasanas na. Ituduan ako sila. Ano wala gudo? Mo kani ang among procedure. Lawa astang puti o murag naggaon. Oy Ginoo ko ayo gabrihi kay matintal ko. Inginin ni. Ang proseso. Pating ko pa mo na nagsi Marian Rivera. Oh. Manufactured mo. Actually, medyo nahirapan talaga ako dahil yung boses ko, nahirapan ako sa boses ko kanina sa Pangulo. Magmani-mani na lang tayo. Ito naman sabi ko, ito si Jinky, magpakuha naman ng buhok sa ilok. Kauban niya ito si Mamidi. Si Mamidi yung nakabayulit ng gloves. At saka yung kauban niya dyan, si Nonito. Nonito Donaire. Tingnan nyo naman ang... Actually, after ko magsinado, gusto ko magpaganito. Yung Brazilian hair wax. Dahil ipa-Brazilian hair wax ko ang dagway ko. Dahil, tingnan nyo naman ang naong ko. Pura nagdaog ilok. Nagbasa pa sila on saon.